Go, go, Pinoy! Ilang araw bago inaresto sa dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Bato de la Rosa nakasang sinagot ang mga issue kaugnay sa nakapabalitang pagpasok ng International Criminal Court o ICC sa bansa. I believe that that is the solution to the problem that right now we are facing. I-refine ko pa rin. Ikaw ba, siyempre hindi ka nakakabalik sa pagpasok ng ICC sa bansa natin. Hindi ka ba natatakot? Hindi ka natatakot. Ganito. Bukod dito, kung tapang ding sinagot ni Senator de la Rosa ang nakatakdang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Agree kayo dun sa inilatag na timetable, no, ni Senate President Chis Escudero. Pero, at sinabi nyo rin na magiging apolitical kayo at magiging neutral kayo. Kahit kailan lang, syempre, kaalyado kayo ng mga Duterte. Paano nyo po yun gagawin? Pusisihin ko both sides of the point. Ang lahat ng ito at iba pang mga maiinit na issue, isa-isang haharapin ng senatorial candidate na si Bato de la Rosa bilang isang aplikante. Mga programa makapanood ngayong Webes sa 1PH. Alas 4 ng hapon, Julio September. Alas 5 ng hapon, Bukalang Balita. Alas 5:30 ng hapon, Gasabel Gas Forensic. Pinagsasaksakan hanggang sa managutan ng hininga. Ito ang sinabi ng isang 18 anyos na estudyante sa Binaonan ng Rizal. Sa alat na ebidensya at testimonya, pagiging katuwang Sino na umaras? ang Oo. katuwang. Ako Makalaro ay nang sa at ito iyo. Yay! If ever you're in my arms again. tahimik at masayang naninirahan ang magdulo sa Binaonan ng Rizal. Sino ang nagkalaki at nagkalga sa African Civilian This time I ang bata never. noong sa edad na 18 Thank you for the Bagamat dalawa ng sila For the- magkasama sa bahay, kay Nanmay, hindi naging sa tubo ang akong si Lilibet. Maaasahan nito sa gawaing bahay at nasibag pa sa pag-aaral. Pero ang type ng pamumuhay, magiging ba? Thank you for the thumbs up. Salamat. Thank you. Nagpaalam si Lolo Nancy na sa kanyang apo na may bibili na sa hardware para sa ipinapagawang bahay. For the Pero dito na happiness. pala ang muling pagkikita ng mga lolo. Habang nabusa sa loob ng bahay si For Lily, ano? laking ulit na 5 na may yan. nakapasok na lalaki sa loob ng kanilang bahay. Sinubukang manlaban ang estudyante. Inudyalan ang pagkakasulit na saksak ng lalaking sipasok. Thank you for the 8 million. Managutan at saka ang pagkakasaksak. Sa CCTV footage, makikita pa ang lalaking pumasok sa kanilang gate. Nakasuot ng mga damit at may nakasabit pang tuwalya sa balikat. Nang makapasok ang lalaki, dito na maririnig ang sigaw ng dalaga. Ang sigaw ng halos 2 minuto. Mayang mga bata, isang lalaki ang nakakang ang ba? Puminto pa sa biglang lalaki para punasan ang biti at paa sa hagod ng
Nang makauwi sila ng Narsiga, dito na bumungad sa kanya ang kalulus-lulus sa sinapit na abo. Natagpuan niya itong duguan at wala ng buhay. Anong kwentong lumalabas sa estudyanteng pinasay sa dinungunan ng sir? Yung araw na yun, may gumagawa kasi dun sa bahay ng biktima. At nakikiusap siya na kung pwede siyang gumawa kahit na araw ng 5 dun sa lolo sa kamag-anak ng biktima. Eh, itong kamag-anak ng biktima pumayag naman na gumawa kahit araw ng 5. Eh, after nun, doon na nangyari krimen na may hinala na nakita yung babae. Tapos ka na? Maghugas? Duguan. Tapos ka na? At nagkalat din ng mga ebidensya doon sa loob ng bahay. Ayon sa mga pulis, 4 na makakalaman Aray. subject sa pagbabae. Pag nanakaw, ang nakikita mo nawawala ang cellphone at palagay. Sa crime scene, na-recover ng mga pulis ang mga importanteng Kalat. Magkalat! Nagkalat yung mga Ko. ebidensya, towel, kutsilyo, duguan na malapit sa biktima Guard. na hindi mo Gabriel! doon talaga. Gab! May footprints na dugo. Pauli ang ano si Gab. Nakakanya pa lang. Naglayos na naman. Maria Anadilla de la Cruz, matinding sugat sa katawan at ulo ang tinapos ng biktima. Meron po kita mga external wounds. Meron pong or dugo sa iba-ibang parte ng katawan ng bata. Meron pong diwa at meron pong nasa ilalim pa rin meron din po. At saka meron din po siyang stab wounds sa katawan. Salamat din. Ay, nako. 57 na injuries po. Meron po tayo sa Grabe. stab wounds. Grabe! Meron din po siya injuries na tinatawag po natin ay resonance. Dahil naglaban po yung bata talaga. Kaya po marami yung injuries na Stress. Pag wala na po tayo sa ating inspirasyon, iwan mo muna sa dalawa ang magpate ng iyong katawan. Humingi ng direksyon sa iyong harapan at sabihin ng oo kung hindi mo wala ang Maramok ka ng balay. Maramokan. Ara-ara na lang. Maramok is life. Luwas, sulod. Maramok! Maramok. Only in the, bahay namin. Sanay, sa Ramok. Ano ma? Arasan?
Hi! Maramok ka ng balay. As usual. Dito muna dito. Di banda dito sa gilid. Nan. Bari pa katapos mo maglayas ka na ha. Yo! Ay, Diyos ko. Diri na, sus ba pag nakagatkasan ayam, barag-baragan ayam. Pag naano ka doon, makahiran ka. Imbes na wala na gano'n sa imo. Nagkaan ka kanina? Dito naman kanina. Ilan? Minaret. Andun na naman ako. Wala. Kaya nakaunil ako sa ulo. Baka may bugas kita? Baka na bugas. Naluto ako sa ulo. Bakman. Tagkira. Oh. Kaya lang. Hi, Rochelle. Kumusta, Rochelle? Thank you. Salamat. Patamsak. Thank you. Okay lang. Okay lang din. Salamat sa tamsak. Aray. I can remember. Thank you.
pagsusura. So, relax naman po siya. Nakikinig siya sa cooperative siya, nakikinig siya. Pero, during the third identification analysis, ikitaan po siya ng yung mga visual disorder or yung interactions. Tutukan ang resulta sa pagbabalik ng forensic. Jasper. Ano nangyari sa'yo, Jasper? Kumusta, Jasper? Hello, sir. Thank you. Salamat. Patay sa babae estudyante sa pinangalan siya. Sa dahilan ay ng pagsigaw. Ang isa sa mga kalamira ang mula ng kamera kung paano nagpagaling di ba? Dahil sa pagkakang ng isang witness, dalawang interest na nabaduro ang inilahan na mga investigador para sumailalim sa polygraph o lie detector test. Pero sa kanila ang nakilaanan ni Summer ng reaksyon tuwing dadaan ang walang tumanan sa pwede naganap. So, relax naman po siya. Nakikinig siya sa cooperative siya, nakikinig siya. Pero, during the third identification analysis, ikitaan po siya ng yung mga visual disorder or yung interactions. During, tinatanong natin. Kung nagsasabi ng totoo ang person of interest mo, pero ang sumailalim sa polygraph examination ay natilaan ng pagsisinungaling. During ang questions niya, lahat po, lahat po. Yung relevant questions, yung relevant questions niya, meron po talaga siyang specific reaction. So, kaya po nakakita ako sa result na deceptive po yung subject. Dahil sa bisita ng polygraph examination, agad siyang pinaresto ng mga otoridad kasama ang isang suspect ng sagwan. Sa isinagawang panong operasyon, nahuli na ng otoridad ang reaksyon sa apat na suspect sa pagpatay. Kinilala si Agad Daniel ang nakita sa CCTV na nakaupan pakitaan at nagpapadali tumama. Samantala, Rasa mo na ko lang ito. Pera. otoridad Gusto. Rasa mo na. Naging malaking tulong sa investigasyon ang Akin na isinagawang mo. polygraph Pera. examination Bagi. dahil Oh, nagkaroon rasa mo. Tuloy lang. para Butong ano niya? Kiri. sa Ay, ako na nabutan. kaso ay Ano? Ano mo? Sa bag mo. Oh. Ay, ka ba? Sige. ito ay nakatulong din sa kanya para physical evidence na suporta sa kasong paliwanag ng Colonel Garcia, hepe ng polygraphy
telebisyon na Wala ko. nakaalam sa kanilang inuusan ang mabigat na responsibilidad para tutupan ang katotohanan. Magagawa naman ito kung tama ang edukasyon na natatanggap nila. Sa iyo mga pagkakataon, Pero, sinasabi sa mga senador o kaya sa Progressive Party, ang kalimitan na problema. Kasi ay magsusulang ay mahirap pong magawa ng tanong. So, kailangan po kasi natin ng isang konkretong pakayat kung paano natin gagawin yung mga tanong na magpipit sa issues na kanilang nire-request at gusto malinawan. Lahat ng kriminal at non-criminal ang pwedeng tanggapin niya ng PNP Forensic o Legal Division. Sa kasalukuyan, nasa 104 polygraph examiners ang nakadiktot sa bansa na handang magbigay ng serbisyo. Hindi lang po mga kasong illegal sasabihin sa amin sa mga ito po ay dahil po ano issue gusto nyo magkaroon ng kapayapaan sa inyong pagtulong or mga pagtulong kung gusto ng mga empleyado nyo may nagkakatiwalaan o magkakaroon ng sa inyong sipina, sa inyong pamamahay o personal sa inyong ay palibo natin sira na tuturo kami sa Robi. Thank you for Sa tulong ng polygraph test, laging na ito para mapagtibay ang investigasyon ng Thumbs up, Dan. Share ako maganda. Thank you, Greg. Salamat, Greg. ating sisiyatan. Ito sa Salamat. Thank you so much. How are you doing today? Doing great. And how are you? Doing great. Doing great. I'm doing great. Aray. I'm fine, just wake up. Okay. Gusto mo ba? Meron mo na yun. Hindi mo na. Atag ko rin. Okay. Wow. Hindi, nalo yun. Hindi, nalo niya. Oo nga, din nga hali. You always work. Yeah. Always. I'm tired na. Ha? Cellphone. You're always working. I can't remember. How are the girls? Like the products you can in the shop, and the volunteers.
Spanish from 2000 to 6 5 of this is not very easy to do. Everything that you pass. Okay, right, you will well. Did you cut your hair? Yes. I cut my hair. New hairstyle. Ed Michael and Jane Chacha. Best Touch. Julius and Amy para sa pamilyang Pilipino. Special Challenge for Best Children and Youth Program. Kitty Explores. Why did you do that? Walang sawang suporta sa Why did you do that? patuloy na rin ang ating presentation para sa Pilipino. Ang programang habang mo ngayong Webes, alas 6 na gabi, Rapan, Pinas. Alas 7:15 na gabi, sa Tikola. Alas 8:15 na gabi, Aplicante. Alas 9:00 na gabi, Beltume. I will like it. You're still pretty. Thank you, Greg. Salamat. Ay, Diyos ko lang. Magsasama ito sa kanilang ni Oro. Ang lugaw kasi, ito ba? Bakit po nakasityan sa kanya? Parang nakina dahil natawa sa surprise. Nagsasulpo ang mga organizer na nagpapura ng kakabot. Piso, mawabawi pa kaya ang mga ginasto sa kasal? Ang totoo kaya? Ang nagdagay, di ba? Yan, ang dapat sa abangan, kaya lang. Different with short. You look different with short hair, Lul. Look different. Look weird. Different. Ano na ka pa? Ikaw kay ano? Ha? Ikaw. Ayos pa lang ako. Nagkagupit ka pala. Yes. New look. Kasi kada ito, ang bago ng mata. No. Sabihin, Eda. Ano sabihin si mamay? Dapat mo sabihin. Dalawang mo daan. Arawang niya din. Ayan. Here. Ilaw. Ang ilugam. Sino nagkakot na yung ilaw? Okay na yung nagpasaydo. Yeah, no. Here. Gab, paano, pagkatapos mo, pagka muson, hugasan mo yan din na karne. Ha? Hugasan mo lang, kahit takpakan ko lang.
What did you do with all that hair? Nagkaroon. Nothing. I don't know where without ya. Ano? Kanin na, patulay na. Sino? Si Groy. Kailangan ko nito na sa akin. Baala man siya. Wala maharap. Pada magab na silang si Kutsilyo gab. Pagdila. Kutsilyo ka, wala ang nagdang kutsilyo. I will know that song without you. Tawag ka. Kalan mo ako si sibuyas, bawang loy agad. Bawang loy. Sibuyas, bawang loy. 5 na sibuyas. Apo. 5 man na bawang, 10 na loy. Ano? Song. And I don't know where without you. You will have to comply with our obligations to Interpol. Malaking mawawala sa atin kung umalis tayo sa Interpol. Hindi crucial na makipag-ugnayan pa rin tayo sa Interpol dahil ito ay isa sa pinakamalaking mekanismo kung bakit natin susunod yung mga transnational organized crime. Muli initingin ng DOJ na gumagana ang justice system ng bansa at may sarili itong investigasyon kung ano'y extrajudicial killings sa war on drugs. Jiggy Philippine ang anak ng dating Pangulo ng Churka Senator Paulo Purong Duterte na maglabas ng temporary restraining order ang Office of Tema para ang gobyerno sa bansa ni Duterte. Sa ngayon, 4 na ang Lito. Office of Tema ang ay inilabigyan ng DRO dahil nasa kawalan ng batayan. Pero, hindi pa rin pwede namama talakayin yung ibang aspeto ng petisyon ng Office of Tema at hintayin ang sagot ng mga pinag-uugulan. Samantalang yung tipo naman dito ngayon sa harap ng Office of Tema ang bilang taga-suporta ni Duterte at sasabi nila na sana
Nailang sila. Wala ako na 20. Everybody thinks I'm way younger than I am. This is crazy. Excuse me, can you please try to guess her age? What kind of rifle you got? $100? This is my daughter's. Uy, Gab! Ay, Pero itinanong ko at ikinasisbayan ng naging aksyon ng Marcos administration. Pakiramdam ng mga senador, senador sila ni Pangulong Bongbong Marcos at plano ng ating ito na hindi mapigyan ng ICC. Bye. Busy mom life. Be careful with your knife. Thank you, Greg. Thank you so much. And I don't know what a way without you. Mabigat naman ang naging mensahe ng dating PNP Chief at CIDG Chief Major General Nicolas Torre III na nanguna sa pag-aresto sa dating Pangulong. No, it's cool. I don't care. I want one. What the one? What the one? Consider na siguro sabi ko in cases paulit-ulit man so meron pa tayo tulong na tayo Di puta. Demonyo.
Welcome everyone. Please comment, like, and subscribe. Ladies and the sandwich. No one sandwich. I have no sandwich here. No sandwich. Sorry. I'm hungry now. A stressful day today. Mara walking. The Maramokin Bahay. Sana all. Never believe. Nakasuot pa sila ng gas mask. Pati sa sinulat na. Parang bigla sa kapito. Hi. Kaya sila nakapasok. What are you doing now, Greg? Are you eating your breakfast like that? Ada na? Sa aga na lang daw, pag grocery order siya sa mga ilaw. Ha? Grocery order siya sa mga ilaw. Kumawa, tabi na lang sa aga. Nalibot ini, nalibot mo siya sa aga. Nana? Nalibot. Sabi mo, maghapon may maghalo. Maghapon. Gabi lang yun na yadi. Minsan nga ni, gabi warak pa. Atap. Ay, atab yung naghahali. Masa man, doon pa naghahali na yun. Hindi mo maabutan. Siyempre sila nung kumaka, dito na lang kurang na ko. Sira. Mga mapagalong na yan ng mga Alanganin lang yan, iba. Sino nagsabi na makama? Mas baka dito sa aga. Si mama, hindi mo maano ng pagagapon. Pag-abot siyang pagaling na. Yan yung isang tiguran niya, ano yan. Tapos sa aga kami kami siya, tulis ito sa tiguran na lang. Sabi na kanya. Bag mo, Kanina nagaling. nag-ready sila. Hindi mo bukag nag-ready sila. Ito man man. Kaya daghan ng bagaan sa friends. Nag-ready sila. Mabagod ang mata. Paluwaya yung Gab! Gab! Paluwaya. Ang TV, paluwaya man ang TV diyo. Hi ma'am. Hi sis Ken. Kumusta? Kumusta Ken? Kumusta ang Amerika? Kumusta na? Salamat sa thumbs up. Thank you so much. Thank you sa thumbs up. Salamat. I never believe in love. It is the same, but love.
Dito gising na naman ng maaga kasi kudkud na naman. Kudkud na naman. Pasok ka na? Dan thumbs up sis. Salamat sis. Thank you so much. Yeah. Bawal pala ako mag-alisa. Hi, hindi ko nanonood. Hi. Karapla. Hi, Maya. Sino yan? Si Anya. Salamat sis. Si Pau. Pau. Salamat sa thumbs up. Nakasino? Sasakyan kasi yung probinsya buhangin yung nabangga hindi ilang babae. Thank you. Naka-stress for today's stress. For today's vlog, stress day na. Bless you, Charles. Thank you. Thank you, Greg. May mga person na sumusuporta at hindi sila nagkasama na makalit ka. Thank you, Greg. Oh my God.
Wow, ang saya. Isang barangay na nabalaan. Puro matsyapa. Goodbye, pahinga. Mommy, isang laban lang yan. Surprise! May powerful stain in the enzymes na malupit sa loob ng tiyan. At di masakit sa kamay. Hello, Dab. Dab. Best media awards. Best host. Online meetings. Best news. Headliner and Jane Chacha. Best talk. Julius and Lily. Para sa media Wala. special celebration. God, gas. Ay. I'm done with the trash can. I'm done with the trash can. Okay. Gab! Gab! Baka daw ako sabi. Norpang sigang na may gabi. Wait lang. Gab. Norpang sigang na may gabi. Ang sanay lang. Tapos bitchin. Salamat. Tapos ha. Naradagdagan o ga? Grabe ang trabaho ng sabihin isa. Hindi na daw ininyo. May natagbagang binis na ano ba yun? Planners. So, taon-taon may planners ka. Taon-taon may planner. Parang diary baga. Oo. Pero kami kada gusto ng hali. Okay ako. Nauyaman ako. Balik-balik ako sa munisipyo.
Italaga naman ako sa lit sa mga bilang ko sa mapasok. Grabe. Gabi is good boy. Gabi is good boy, yes. Marte. Nauyaman talaga ako kanina kay Instagram na ako. Nag-chat pa ako na aga na remind lang tabi ha. Sabi ko ba naman, remind ha, remind. Pero ka muna nagbasa kanina. Mucho aja itu kan. Pero ka, sige, bilang sa bibig. Ayun. May babae, may lalaki. Uy, ano pa rin siya? Yan ang babae. Tira. Diba na babae? Sulod. Sila babae. Si Kim Joyce. Si Stephanie siya. Tapos sa lalaki. Si Ronel, si Nax. Ako, si Ra. Pero yun kasi yung nilabas Ay, mahal. doon sa kanilang website na ito yung details Sa of ganahapon, business sa facilities kami. nila. This is where they keep those for the pre-trial phase at yung mga nilabas nila currently. So yung mga videos na nakuha natin so yung galing sa kanilang website mismo, nakikita ka ng video Madali. parang pwedeng gawin. Yung may kwarto, may kusina malaki, merong library, merong computer, merong gym, meron din, pwede ka maglaro ng sports, Ay, di ka man nagluluto, ha? Nagluluto ako? Gusto na ako luto. Ginluto pa ako dito para sa ano. The ICC detention facility. Gusto ako luto. Oh, Alam mo lang ako pagprito. Isda. Presidente. Nabaguhin na ako. Pag na-stress ako, bagbulong ako. Pamalit ko. Na-stress ako kanina sa tawa. Postpone. Ayos na kung paano. Oo. Sabi ko, sabi niya mga SNDI, masaya lang pala to da. Nagawa na ko ta sabi sa bagsangan ng pabiling dito kaysa
implementasyon ng internet dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Asian Airlift Week sa Mindanao Air Base sa Mark Kizan. Narinig na minura ang hepe ng Criminal Investigation Detection Group si Police Major General Nicolas Cruz. Ay dito rin, naiintindihan niya ang mga emosyon ng araw na yun. Thank you, Greg. Hi, Greg. Are you still there? Nakuna rin sa ibang video ang Edson habang pinipilit na ihiwalay ng mga pulis ang partner ni Duterte na si kanilang Avancenia, ang anak ni si Veronica, para sa dating Pangulo. Sa gitna nito, nakuna ng ginawang pagpalo ni Avancenia ng cellphone sa isang pulis. Pagpalita mo ng malaking bukod sa loob pulis na miyembro ng Special Task Force. Buksod nito, inihahanda na ng PNP ang kasong direct assault laban kay Avancenia. Sinikap huli ng ABS-CBN News ang panig ni Avancenia, pero wala pa itong tubod. Bukod sa kanya, bago niya kasuhan ng PNP si dating Executive Secretary Salvador Villalea sa umunoy hanggang pagharap sa proseso ng pag-ating sa dating Pangulo sa aeroplanong mag-ating sa kanya sa Netherlands. Who is that children? My sister, not friend. She's my sister. Karantod naman talaga. Sino? Di nagtataba ha? Oo, nagsasaday ugan. San bago pa lang san bago pa ako, sabi Ines. Sali pa ako sa paniliwan. Sunod ako sa ito ha. Oo. Niyan ba? Ito niya. Sino? Baka hindi nagkakaon. Masarap. Kamaragi. Ito ang panoon. Nga nalubig-libig. Masarap mo kay Margali sa mapasok. Ano daddy yun? Ang libingi ang. May gusto ko na bilang ang diri ma-pudat. Ganyan rin nagawa. Ako. Ay, sa mapasok. Mapasok. Ayun na kami bilang hoy. Nagtatag lang sa dinara sa RH sa beach tabo. Kaya tubod niya man yan eh. Alam ko. Ang beach tabo yun. May sa ako. Mga maugayon. Ang supaw nga nito sa rin. Pinipeto na supaw. Nakarip man na daw. Ang sipeto ka. Nalimot ako. Hato ba siya beach tabo yun? Yung mga maugayon sila. Yung mga maugayon may diri ma'am. Kumukilin sila sa kan ma'am. Sino? Mga sa mga luna sa'yo sa kanina. Kaya. Abe.